So, dito, kopyahin ko muna si cosine squared x po. Ayan muna yung ginalaw natin. So, sine squared x times cosine squared x po. So, this one po is cotangent squared x. And copy lang muna si cosine squared x. And then, using the Pythagorean identity nga po, dito tayo, magkakaroon po tayo ng cosine squared x and then 1 minus sine squared, tama, sine squared kasi puro may squared sila, all over sine squared x. Okay? Ayan, nagkaroon lang po tayo ng isang buong ganyan. Okay, so ito, sinama ko na lang siya. 'Di ba? Parang bumalik rin si cotangent square x, naging cosine squared cosine squared x over cosine squared x over sine squared x po. 'Di ba? Bumalik lang tayo. Kasi nga, ang sabi nga, in terms of sine and cosine po tayo. Okay? So ito, iset aside muna natin siya. So, ito, tandaan po natin siya. So, di ba, ayan lang din yun kanina. Inayos ko lang ng konti para hindi siya ganun kagulo. Ayan. So, next po. Set aside natin. Kopyahin ko siya dito sa upper part para hindi siya mawala. Ito, okay na to ha. Pinakita ko lang sa inyo kung saan nanggaling yung answer na yan. Yung part lang na yan. So, dito, magagamit pa rin kasi natin siya. So, ito po ay dito siya, diba? So, cosine squared x, 1 minus sine squared x, all over sine squared x. Ayan po. Set aside lang muna natin siya. Doon tayo ngayon sa ating left side talaga. Yung totoong left side na. Ayan. So, dito po, si cotangent squared x po, ito ay cosine squared x over sine squared x. Diba? Madali lang siya. And then, si cosine po, copy na lang natin siya. Kasi cosine na siya eh. And then, next po, hahanapin na natin si LCD natin. Ayan. So, yung ibig sabihin ko po kanina na what is done on the left should also be done on the right. Kung kukuha ako ng LCD kay left side, hindi ko po gagawin yun kay right side. Okay? Kaya magkahiwalay natin siyang sinosolve po. Okay? So, dito po, ayan. So, kunin lang sa LCD. So, ito, syempre, kung ang LCD natin, ayan. Ang LCD natin, syempre, isa lang ang denominator. So, sine squared x lang yan. So, cancel na to. So, we will have cosine squared x minus cosine squared x and sine squared x. Kasi, di ba, multiply po siya. All over, since LCD po yan, syempre, kailangan may denominator po tayo. Okay? So, ayan na po yung itsura niya. Okay? Next po, di ba dapat nga po, sabi ko kanina, magkapareho sila ng itsura. So, ito yung nasa ating right side. Tama po, ayan yung nasa right side natin. So, hindi pa sila ganun na magkamukha po. So, ang gagawin natin, we have to, simplify nyo lang ulit. Masisimplify nyo na yan by using the common factor method. So, anong meron dito na meron din dito sa pangalawang part? So, syempre si cosine po. Okay? That's why we need to take out kung sino yung or kung ano po yung meron sa kanilang dalawa, which is si cosine squared x po. Tama? And then divide na lang po. Cosine squared x divided by cosine squared x, syempre 1 po. Hindi natin pwedeng lagyan ng 0 yan. Minus, ayan, makakancel na yon yung ating factor po. So, magkakaroon tayo ng sine squared x po dito. Okay? All over, syempre, yung ating sine squared x po na denominator. Okay? So, at this part, kung makikita nyo po, they are the same na po. Tama? Ayan, medyo struggle lang kanina kasi nalito ako dun sa left and right dito na nakalagay. So, ayan po siya. Inuna kong isolve si right kanina and then si left side naman po. And pareho po sila. Ayan. Okay? So, therefore,
ayan, na-verify na natin or kumbaga na-prove na natin that this equation is an identity po. Okay? Questions po in verifying the equation. Questions? So, dito po, hindi po limited yung pwede niyong gamitin na identity, ha? So, sa akin, ang nagamit ko ay Pythagorean at quotient identity po. So, it depends doon sa instruction. Dito kasi ang sabi din ay in terms of sine and cosine. Kaya kung napansin nyo, yung answer ko, sine and cosine lang yung meron. Okay? So, para po may basehan kayo, kasi di ba sa dinami-dami ng identity na pinakita ko rin sa inyo, is alin doon talaga yung pwedeng gamitan or yung applicable sa given problem. Okay? Kaya po nagbibigay ng mga ganyang condition. Okay? So, if you don't have any question, proceed tayo sa next. Ayan. So, this time naman po, we have to verify if the given, ayan, wait lang. Ito ay, stop share ko. Doon tayo sa whiteboard. So, this time po, we have to, wait lang. We have to determine, ayan, whether the equation, again po, we're still going to use the, kasi naman, ang daming, whether the equation is an identity or conditional equation. So, di ba kanina ang na-mention ko pa lang ay identity or kung ano yung ibig niyang sabihin. So, when we say identity, again po, any values daw na isubstitute doon sa given equation will satisfy the equation. But when we say conditional equation po, not all values will satisfy the equation. Meron lang pong specific. From the word itself, conditional, merong mga conditiones lang. Meron lang specific values, may mga ilang values lang na magsasabi or magsasatisfy doon sa ating equation po. Okay? So, let's have this first example po. We have here the sine squared x plus cosine squared x equals to 1. Ayan po. So, how can we identify whether the equation is an identity or conditional? So, you have to assume a value of x po. Let's have, let x equals to 90 degrees. Okay? Ayan po yung sa akin. So, we just need to substitute lang po. So, we have sine squared, ang x natin ay 90 daw, plus cosine squared, 90 degrees, equals to 1. So, pwede nyo yung i-type sa cycle po or sa scientific calculator na application po ninyo. So, si sine squared 90 degrees po, kung itatype nyo siya sa cycle, it will give you 1. And si cosine squared 90 degrees naman po ay 0. So, equals to 1 copy lang po yan. And then, simplify lang po. 1 plus 0 is 1 equals to 1 po. And as you can see, correct po siya. Okay? Nag-satisfy po siya. So, therefore, we can say that this is an identity po. Okay? This is an identity. Okay? Pero itry pa natin siya. Paano kung na-tsempuhan lang natin na ayan na talaga yung values niya? So, let's try another one. What if our value is, wait lang, erase lang natin siya. So, tama na siya dun eh. What if our value this time is 45 naman? We have 45 degrees. So, same lang din po ng solving. Ayan, ito lang yung madali dito eh. Yung pag-identify. So, sine 45 degrees, it will give you square root of 2 over 2. Okay? Plus
Ayan. So, actually, ito is squared pa kasi natin siya. So, ito, same lang sila, square root of 2 over 2. And if we're going to square this one po, this will be cancelled. Cancelled. So, we will get here 1 half over 1 half. Actually, hindi siya necessarily 1 half agad. So, magkakaroon tayo dyan ng 2 over 4 po. Okay? So, 2 over 4 plus 2 over 4. So, simplify as 1 half plus 1 half. And we all know that 1 half plus 1 half is 1 po. Okay, so diretso ko na siya dito. Ang liit kasi ng space. So magkakaroon tayo dito ng 1 half plus 1 half. Or 1 equals to 1. So therefore, we can say that this is really an identity because any values that we substitute on the given trigonometric equation po, it satisfy the equation. That's why we can say that it is an identity equation po. Okay? Ganun lang po siya. Next po. Another example. Dito tayo sa pangalawa. Same pa rin. Identify natin kung identity or conditional. So, let's have this 2 cosine x plus 1 equals to 0. So, let's assume that let x equals to 60 degrees. Okay? 60 degrees. So, substitute lang po natin 2 cos 60 degrees plus 1 equals to 0. And we will have ang cosine 60 degrees po is 1 half. Ayan, 1 half po siya plus 1 equals to 0. So, this time we can cancel this one and we will have 1 plus 1 equals to 0. 2 is not equal to 0. So, therefore, we can say that this is a conditional equation. Conditional po siya. Kasi hindi siya nag-satisfy. Eh, di ba po, when we say identity equation nga po, masasabi lang natin na identity siya kapag kahit anong values ng x yung i-substitute natin doon sa given equation is masasatisfy siya. Unlike kapag kay conditional, may isa pa, sa una pa lang, ayun nga, unlike dito kay conditional, meron lang specific meron lang specific value of x na magsasatisfy doon sa equation. And since dito po, hindi siya nag-satisfy, hindi siya identity. So, isa lang naman yung option mo na lang na natitira, which is conditional. Okay? So, ganun lang po siya. Okay? So, questions po. Clarification about the lesson. Wait, I'll just stop the recording first.